Is <laughs> it to spot someone who is not successful? Sobrang manghit, sobrang negative, sobrang toxic. Obviously, hindi ko So guys, samahan nyo ako at panoorin natin ang videong ito kasi ito palagi yung sinasabi ko na dapat iwasan natin yung mga toxic or mga negativity dito sa social media. Kasi aside sa hindi po tayo nakakahikayat ng mga followers at mga viewers, nasisira rin po yung personality natin, yung integrity natin, ang credibility natin as a content creator. Kaya dapat tamang timpla lang, huwag masyado sobra kasi lahat ng sobra is hindi masarap or hindi maganda. So panoorin natin to guys nang sabay-sabay at magbigay tayo ng sarili nating reaction at at opinion tungkol sa uh, topic na ito. <laughs> Easy to spot someone who is not successful. Sobrang manghit, sobrang negative, sobrang toxic. Obviously, hindi kumikita. Obviously, walang pera. Obviously, miserable buhay. Especially pag maingay sa social media. Parang parang laging may gustong patunayan. <laughs> narinig niyo yung sabi ni sir no <laughs> na yung mga tao na maiingay, yung mga negative, sila yung hindi successful kasi usually tayo, sila yung mga nagre-reklamo na hindi gumagalaw. Kaya guys, dapat wag tayo puro reklamo at wag po nating isisi yung mga uh, kakulangan natin sa ibang tao. Bagkus gumalaw po tayo kung gusto natin maging isang successful. Wag tayong uh, magpuna sa kamalian ng ibang tao at ipak ano at kailangan nating i-prove Uh, sa kanila na tayo ay magaling kasi po, pag tayo ay isang successful na tao, hindi po natin kailangan na i-prove kung ano yung, uh, ano, yung, kung ano tayo. Hindi natin ipa kailangan ipaalam sa kanila kung ano yung kakayahan natin kasi kilala natin yung sarili natin. So, guys, iwasan natin ang ganitong pag-uugali kasi hindi siya, sabi ko kanina, hindi siya maganda para sa iyong mga viewers, hindi siya nakakadagdag ng mga followers, bagos nakakabawas ito ng integrasyon. Uh, nakakabawas to ng uh, tiwala ng iyong mga uh, followers at mga viewers at hindi siya talaga makakatulong sa you personally. So much better na kung pwede na magbigay lang tayo ng mga magagandang information, mga positive yung mga information na may matutunan sila at saka yung magbigay ng aliw. At the same time pag nagbigay tayo ng information, guys, dapat isipin natin ang way ng pagbigay natin ng information. Huwag natin isipin na Uh, sa paraan na gusto natin kailangan mag-adjust rin tayo kung sino yung mga nanonood sa atin kung sino yung viewers natin kung sino yung mga tao na gusto nating uh, makaintindi sa message or sa information na gusto nating iparating kaya wag natin palaging isipin na uh, kailangan yung tao kagaya ko rin kailangan mabilis silang mag-pick up kailangan magaling sila sa ganito wag ganun guys dapat isipin mo kung sino yung target mo kung sino yung pinagbibintahan mo ng iyong content, wag yung sarili mo kasi at the end of the day, hindi ikaw ang manunood at hindi ikaw ang bibili ng content mo, kundi ang mga viewers mo. Kaya